guys! So, pumunta kami ni Mommy sa Daiso at papakita namin sa iyo yung mga nabili namin. Siyang aking, ngayon? Model. Model. Okay. So, first, yung mga gagamitin ko, which is cereal bowl, cup, plastic cup, and a mini jug for my bag. Tapos, sunod is this hair band para lahat ng buhok nandun. Panghugas sa mukha. Tapos, tissue na super cute ng itsura. Tingnan mo, may melody. Super cute. Super soft naman siya. Tapos, hair coloring cup. Kasi mag-hair dye si Mommy sa Saturday. Saturday. So, abangan niyo yan, guys. Kasi Kung sino ang mag-hair dye sa akin. Abangan. Surprise! Tapos ito para kay Mommy. Makeup. Oh, gusto ko siyang try eh. Sabi kasi nung Sponge. maganda daw. So, gagamitin ko siya. Tapos ito, Pang beer. Papalitan ko na yung luma. So, nakita ko kasi eh. So, yan ang gagawin ko. may handle dito. Yep. Ganda. Tapos, kitchen sponge. Yan. Ang maganda sa Daiso, guys. Try it pag may nakita kayong ganyan dyan. And sponge. Yes. Sponge na panghugas din yan ng Meshes. sink. Maganda siya, guys. Try nyo. Tapos, Duskin. and Microfiber. Maganda Brown. siya pag sa kitchen. Talagang nasisip-sip niya yung tubig. And then yung white, pang duskin siya. Sa mga alikabok. Talagang nice. Kung may makikita kayong ganyan, try nyo gamitin. Sulit siyang gamitin talaga. tapos for the refrigerator. Yes, gagamitin siya sa ref. Meron na akong ganitong maliit. Nagustuhan ko siya eh. So, dinagdagan ko siya. Mas malaki nga lang. Papakita ko sa inyo pagka nag-vlog na ako tungkol sa ref. Dalawa niyan. Yes. At last is the storage tray. Yes, pang ref din siya. Makikita niyo yan pag nag-vlog na ako sa ref. Kung paano ko siya gagamitin. Okay. Then guys, hindi pa dito nagtatapos to. Kasi may nag-request ng furikake na gawin ko. So, isasama ko na siya dito. Okay. Keep on watching! Keep on watching!